Hi, what's up? Hi, uh, hi welcome uh, welcome to... Welcome na naman sa bago kong channel. Ano ba lang yan? Ito, ganito nga. Naisip ko lang, may narealize lang ako, no? Na gusto kong i-share sa inyo itong narealize ko. Tungkol sa mga babae. Yes, sa mga babae. Kasi pag ang lalaki na niligaw sa si inyo guys tapos sabay Nauuso kasi yung uh, sagutin agad after a month minsan pa nga weeks lang sinasagot agad lalo't pag guwapo. kasi nandun yung dahilan daw na isa doon isa sa naalala ko eh mabile ay, mabilis lang daw ang oras, wag um, huwag na patagalin kasi doon din naman ang punta. Kung maghiwalay, maghiwalay din naman. At the end pa, at ito pa ang sa isa sa naisip ko or na-realize ko. Madalas kasi sa mga sinasagot na pag, pag naging sila na is nag, nag live in sila, nagme-making love sila, alam mo 'yun, sex. At at ang nangyayari, Nabubuntis yung babae Okay So nabubuntis ka Tapos Siyempre Dahil sa Sinagot mo lang siya In just a week In just a days In just an hour Is hindi mo siya talaga Totally kilala Okay At uh, Siyempre nabuntis ka At hindi ka talaga uh, na, Well sinubukan ninyo Yung lalaki naman Nakikipag-cooperate Tapos sabay uh, Pinapanagutan kanya uh, Okay Tapos talagang pinanagutan niya Naging kayo talaga tapos sabay, kaso nga lang at the end of that day, yung mga ka na, talang ayaw niya na talaga. Ayaw niya nang makasama ka kasi he discover or you discover something from him or from you na hindi ka or hindi kayo para sa isa't isa. Pinagtagpo lang kayo. Ngayon, magiging single mom ka na. Tapos, bubuhay nung mag-isa ang iyong baby tapos lolo siyang ka na. Real talk, real talk lang. At masis depende kung susuportahan ka ng parents mo, kung maka may kaya kayo, alright, swerte mo naman doon. Pero, ang isa kasi doon is pangit ka na. Hindi naman. Hindi naman lahat pumapangit pag nagkakalak. Yung iba pa nga eh, gumaganda sila. <laughs> isa akong katrabaho pala na nung nisto ko yung account niya. Stalker ako eh pangit siya nung bat nung ano pa siya nung, nung, wala pa siyang baby. Tapos nung nanganak na siya, gumanda siya. Ganon. Para sa akin ha, ganon. So ganon guys, 'di ba? Real talk. Papangit ka, masisira ang plano mo sa buhay o yung plano ng parents mo sa iyo. Kasi nga alam mo kung saan nagsimula. Nang dahil lang sa sinagot mo siya nang napakabilis. So, isang buwan, tatlong linggo, dalawang linggo, isang linggo, o minsan pa nga, tayo kaagad. So, ang nangyayari kasi, guys, ano eh, uh, pumapasok agad kayo, or tayo, sa relationship. Buti naman, hindi nang... Tutuloy ko sana eh. Hindi nangyari sa akin. Nako, uh, labas mo na ako dyan. Pero, ang gusto ko lang sabihin, uh, i-share, para ma-realize natin lahat, ano, at marami makarealize na new millennials new millennials tawag ko sa mga new generations today. Millennials is started from 1987, yun know, based on my research. All right? Okay. Um, so, yung mga ate mo, ate nyo, na ate kuya nyo na nag-age 31, 32, they are still millennials. Based on my research. Double check it in Google. Comment me if that is wrong. Okay, go back. All right, so, masisira yung future mo, plan mo sa buhay at um, nagsimula nga lang yon sa sinagot mo siya ng napakabilis. Alright? Kasi pumapasok na tayo sa relationship. At ang dahil, dahil sa isang relationship, syempre, relation nga, relasyon nga, si lalaki, alam mo naman, minsan madalas, aggressive, yung mga lalaki niyan, sila yung nag-step in agad sa buhay ninyo. So, ganito yon Mga ano siya, pakis naman dyan. Pakis naman mga labi. So, kasi, ano mo siya eh, BF mo siya or GF kanya mayroon kayong responsibility sa isa't isa. Kasi nga, relationship, may... relationship, may relation kayo. May relasyon, okay? Kaya guys, ang advice ko talaga doon, lalo na sa inyo mga new millennials kayo, ibalik natin yung patatagalin, yung sasagutin mo yung crush mo, yung nangliligaw sa'yo ng 6 uh, months, 1 year. Kung gusto mo talaga maging safe, okay? Huwag mo siyang papasukin, huwag mo siyang gawing karelasyon, o huwag kayo mag, huwag tayo mag, huwag mo siya sagutin. Huwag kayong maging mag-boyfriend, mag-girlfriend muna. Kasi kapag once na naging ganun kayo, meron na kayong relasyon, may, may, responsibility ka sa kanya, sa lalaki, sa, sa boyfriend mo, or yung boyfriend mo may responsibility sa'yo. So, ang mangyayari, gagawin nyo yun yung pagtatalik, o oh, ba diba? So, kapag ginawa nyo yun, syempre, ang madalas talaga, ang madalas na, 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 na sabi natin, talo. Hindi naman talo, pero gano'n yun, ba diba? Is, mga babae kasi sila yung nabubuntis which is ang guy lang naman, nag-enjoy lang naman siya. Alright? Ikaw nag-enjoy ka rin naman. Pero at the end kasi, kasi ikaw yung nagdadala ng, ta nagdadala ng baby o yung mayroong abin, nabubuntis is ikaw yung magdadala ng baby. So, di ba? At the end, tapos sabas si lalaki, he realized na, oh no, uh, nag-enjoy lang ako. Uh, We're just making love out of nothing because na interesado lang ako sa pagkababae mo, mo kasi maganda ka, sexy ka. Di ba? Yung panuhan nila, lolo, lo, lola. So, tanongin mo yung lola mo or magsiyasot ka ng pasikreto kung ayaw mong, kung ayaw mong masyadong ipaalam sa kanila. Sabihin mo, uh, I mean, kung kailan kung paano yung ligawan nila di ba so mas maganda patagalin mo yung kung gusto mo talaga lalo na ikaw babae ha para hindi ka mapunta sa mahirap na sitwasyon at gusto mo ng seryosong relationship patagalin mo yung bago mo sagutin yung maniligaw mo okay para makilala mo siya ma-realize niyo kung kayo ba talaga di ba oh. so, tapos sabay sasabihin sasabihin niyo walang forever ako naman, nakiuso naman ako, wala akong forever. Pero ang katotohanan, may forever. Siyempre si God. Siya yung forever. Balik tayo sa topic. Uh, may forever naman. Ang problema nga lang kasi, in just one day, sinagot mo siya kasi pogi. Ngayon, naghiwalay kayo, tapos sasabihin mo walang forever. Imadali, eh, madali, mabilis na mabilis kayo. Hindi nyo pa nakilala ang isa't isa. Gaya, pag hindi mo pinaghirapan, madaling i-spend <coughs> pag nakapulot ka ng pera, madalas, iba sa atin, ini-spend natin ka agad. Okay? pag nanalo tayo sa loto, spend lang ng spend. Same process sa pagka, sa parat sa relasyon. Alright? So, ganun. Hi. Alright, guys. So, sana may natutunan ka sa, sa vlog ko dito sa Nan TV. Ito na naman ang bago kong channel. At, By the way, um, make sure to subscribe, guys. Kasi mag, um, mayroon akong bagong, um, I mean, Pupunta ako sa ibang lugar, okay? Dahil kailangan ko magtrabaho, kailangan natin mag-migration. Tama ba 'yung taga, sabi ko? Lumipat ng ibang lugar to do our to make to make money for something like that. Tapos kaya mag-subscribe ka para um, masundan mo pa rin ang ating uh, paglalakbay, ano. Basta 'yung ganun. Subscribe ka. Thank you so much for watching. By the way, like the video. and see you next time in my next vlog.